Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hi mga kids! Good morning sa inyong lahat. Nandito na naman tayo sa ating programa, ang Masasayang Bata Foundation. Ngayong araw na to, isi-share ko kung bakit hinihikayat ang mga bata na maghugas ng kamay. Kayo ba mga kids, naghugas kayo ng inyong mga kamay? Kung hindi, nako, lagot kayo. Kung oo naman, very good kasi ang paghuhugas ng kamay ay makakaiwas para maiwasan ng mga sakit. Ang mga kamay kasi natin, kung ano-anong hinahawakan ng mga yan, at pwedeng makapitan ito ng mga mikrobyo o kaya ay bakterya. Actually, last year, inulunsad yung Global Hand Washing Day, kung saan hinihikayat ang mga bata para maghugas ng kamay. Panoorin niyo ang video na to kasi masaya. Nandun din kung paano at tinuturo ng DOH, ang Department of Health, kung paano maghugas ng kamay ng wasto. Panoorin niyo to mga kids. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Hi mga kids! Good morning! Pasensya na ha, naghuhugas si Ate Sharon ng kanyang kamay. Kasi kanina, dami kong napanood sa YouTube, yung mga paraan para paano mahugasan ng kamay. Ngayong araw naman na to, ang aking ibabahagi sa inyo ay mga kaalaman tungkol sa paghuhugas ng kamay. Kayo bang mga bata, naghuhugas kayo ng kamay? Kung oo, very good. Kung hindi, nako, lagot. Makakaroon kayo ng mga sakit. Kasi ang ating mga kamay, kung ano-anong nahawakan ng mga yan, ang ating mga kamay, baka makapitan ng mga mikrobyo o bakterya na nagdudulot ng mga sakit. Kaya dapat maghugas ng kamay, ugaliin ninyo yan. Ugaliin nating lahat. Actually, nung isang taon, inilunsad ang Global Hand Washing Day, kung saan hinihikayat ang mga bata para maghugas sila ng mga kamay. Panoorin nyo to.